daw ako dito. Ano yung lilinisan ko? Sobrang linis na ng bahay niya. Tignan nyo. Ang linis-linis ng bahay niya. Diba? Anong lilinisan ko dyan? Ang linis ng bahay niya. Nakakatuwa naman dito. Maglinis daw ako. Pero sobrang linis ng house niya. Tapos linisan ko daw to. Study room daw ng anak niya. Eh, ang linis naman. Ayan. Pero sige, syempre, maglinis pa rin ako. Wala si Madam, umalis siya kasi may pinuntahan. Iniwan niya lang ako mag-isa dito. Babalik daw siya bago daw ako matapos. Sabi niya. Tsaka linisin ko daw ang CR. Tingnan niyo kung gaano kalinis yung CR, guys. Wala kang kadumi-dumi. Guys, tignan nyo. Dalawa pa yan. Walang kadumi-dumi, promise. Ang linis. Ano kaya lilinisan ko dito? Sobrang linis. May bathtub pa sila. Alin ang madumi dyan? Wala man lang ako makita sa Iliodoro. Ang linis, Diba? Ang hirap maglinis ng malinis na. Ayan. Pero maglilinis pa rin ako. Sige na, guys. See you later. Ang bigat ng bakit nila, guys. Bang mo. Ayo.
Guys, maglilinis tayo ng CR. Let's go! Ngayon naman, maglilinis tayo ng CR. Nalagyan ko na siya ng Dettol. Nalagyan ko na siya ng Dettol. Naubos ko na yung Dettol. Ngayon, babasahin na lang natin ng konting tubig. Kasi ang gusto ng mga madam, mabango. Konting basa. Hindi ba yan? Sabi na nga ako kasi hindi ako pinapantayan ng madam. Sa ibang bahay ito, pag maglinis ka ng CR, babantayan ka, pati maglinis ng bahay. Siya ko na siya, maglinis daw siya eh. Yung buhay niya ako, 6 hours daw araw-araw. Hindi mo naging bahay niya. Maglinis niya bahay. Nalagyan ko kami ng Dettol, binabad ko para maliban ng amoy. Kaya kung dito lang, ay makapila. Tapos na! Tapos na. Diba? Finish! Bye! Magpapahinga muna ako. Bye-bye guys, magpapahinga muna ako. See you later!